Pagkatapos nating mag-Batangas Loop, magsa-south muli tayo, sakay naman ng bus patungong Lucena. Ang unang bus na ating isasakay ay dadaan ng Metro Manila Skyway at hindi na sa C5. Aalamin sa bidyong ito kung magkano ang pamasahin nito at ang tagal ng biyahe nito mula punto A hanggang punto B. Noong ika-1 ng Mayo taong 2025 ng umaga, sumakay ako sa tren muli patungong Cubao. Ngunit hindi na tayo sasakay ng bus patungong Norte, kundi magsa-south muli tayo sakay ang bus ng Jack Group. Sasakyan dapat natin ng bus ng Jamliner na babago-bago pa. Ngunit dahil sa dagsa ng mga pasahero, hindi na ako nakasakay roon. Sa kabutihang palad, nagkaroon pa rin ako ng pag-asang tumungo ng Lucena, ngunit yaong pareho modelo ng yutong na sinakyan ko mula Calamba hanggang Buendia noong Agosto taong 2024. Ang bus na isasakay natin ay ang Lucena Lines na mayroong unit 7869 na mayroong modelong yutong ZK617HA na gawa ng Genju Yutong Bus Company Limited. Ito ay mayroong lutang mula Camias patungong Lucena via Metro Manila Skyway. Sa loob, ang mga tampok sa bus na ito ay mayroong 2 sa 2 konfigurasyon ng puwan, kapasidad ng 49 na pasahero, reading lights, handle, net, armrest, at reclinable na puwan. Nakaalis ang bus na ito mula sa terminal sa ganap na alas 6:57 ng umaga. Ang pamasahin nito mula Camias, lungsod Quezon, patungong Lucena via Metro Manila Skyway ay nagkakahalaga ng 310 piso para sa regular na mga pasahero at 248 piso naman para sa nakadiskwento. Nakarating na ang bus na ito sa Quezon Avenue na isang kalsada na lang Skyway na. Kalaunan, nakapasok din ang bus na ito sa Metro Manila Skyway. Didiretso ang bus na ito hanggang sa SLEX.
Pagbaba sa isang rampa sa Alabang papasok ng SX, itinabi ko muna ang aking teleponong pantas upang makinig sa mga awitin ng Marshmello at Bini. Nakalabas ito sa Caraca, Maynila at binaybay din ang karamihan ng Laguna. At paglipas ng 19 na minuto, nakarating na ang bus na ito sa Calamba, Laguna. Paglampas ng Turbina, Calamba, mayroong sumalubong sa atin na mabigat na trapiko hanggang sa malapit sa Santo Tomas, Batangas.
Sa ganap na alas 8:18 ng umaga, nag-exit na ang bus na ito sa Santo Tomas exit ng SX. Dito din ang exit ng mga bus sa ngayon para sa mga patungong Quezon, Kabikulan, Silangang Visayas at Silangang Mindanao. Kaya pagdating dito, mabigat na trapiko muli ang sumalubong sa atin. Sa kabutihang palad, ilang mga taon na lang ay mabubuksan na ang SX TR4 na bagbagtas mula Santo Tomas, Batangas patungong Tiaong, Quezon at kalaunan patungong Lucena. Nakalipat na rin ako sa harap na bahagi ng bus pagkatapos bumaba ang mga pasahero sa Santo Tomas, Batangas. Ito ay upang makita na rin ang ikatlong rotonda sa biyaheng ito. Safety na ride sa malayo dyan. Mga ganyan, no? Akala nyo sa Quezon na makikita ang malubak na bahagi ng kalsada? Nagkakamali kayo dahil pagdating pa lang ng Alaminos, Laguna, saka sumalubong sa atin ang malubak na bahagi ng kalsada na tila inaalog-alog ang ating nararamdaman. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Tiyo. Tiyo. Pagdiha. Tiyo. Tingnan ang kulay nila. Alaminos. Yan ay Ano yun? tigil ka ng
Bago sumapit ang alas 9:05 ng umaga, nakapasok na ang bus na ito sa San Pablo City Central Terminal. Dito ang stopover ng mga bus patungong Quezon. Yun ang bayad. Oo, ako na. Sampung minutong sumunod, nakaalis na ang bus na ito mula sa SPCCT. Kailan natin sila dito. Nalalaanan ko na rin sa wakas ang arko ng lalawigan ng Quezon at papasok na tayo sa bayang ng Tiaong. Dahil kairaming mga bus na dumaraan dito sa Damaharika, inaasahan natin na sunod-sunod ang habulan ng mga bus, hindi katulad ng karamihan sa nakakista nating biyaheng patungong gitnang Luzon. Dahil na rin sa presensya ng mas balawak na network ng expressway doon, dagdag pa rito ang mabibigat na trapiko sa ilang bahagi ng Quezon. Nandito
Riyadh, 7-Eleven. Ay, hindi lang po yan. Sa wakas, nakarating na ang bus na ito sa lungsod ng Lucena pagkatapos na mahigit sa 4 na oras.
Bandang alas 11:19 ng umaga, nakarating na ang bus na ito sa Lucena Grand Terminal. Ang tagal ng biyaheng ito mula Camias patungong Lucena via Skyway ay umabot ng 4 na oras at 24 na minuto. Nagpapasalamat ako sa crew ng Unit 786 ng Lucena Line sa pagserbisyo sa akin. Terminal, Lucena. Sa susunod na bahagi, nagsagawa tayo ng bus pairing sa Lucena, ngunit hindi gaano mahaba kaya inaasahan na wala pa sa 20 bus ang masaspot natin. Dito na nagtatapos ang bidyong ito at maraming salamat po sa panonood.